kay Mimi noon nung naliligaw ka pa sa kanya? Anong gusto mong sabihin ngayon kay Mimi? Wala siya po ng bago ako punta ng saya. Wala siya po ng bago ako punta ng saya. Mimi? Yeah. Okay lang ba yun? Nasaan si girlfriend? Okay, laro lang to ha. Baka hindi mo na siya matandaan pagkatapos nito. Kasi kanina mansari at saka hindi niya matandaan eh. Sabi mo, Mimi, ibibigay kita ng motor. 1, 2, 3, go. Mimi, ibibigay kita ng motor. Pero sino ba yun? Dapat sweet, yung para mag-shota. Kasi maliligaw ka. Dapat i-impress natin si Mimi ko. Mimi. Grabe katawa. Saan kayo? Okay. Mimi, ibibili kita ng motor. Go. Tapos sir, tapos sir. Mimi. May marag sa Max Capsule ba ito? Thanks so much. Your line will be, Mimi, dadalhin kita ng Cagayan. Ay, lumingon! Gusto mo sumama? Lumingon. Okay. 1, 2, 3, go. Mimi. Dadalhin kita ng Cagayan. Mimi. Bruce, your line will... Mimi. Mimi. Mahal na mahal kita. Grabe ang katawa ni Mimi! Sino ang pinipili mo? Si 1, 2, 3, 4, or 5? Sino? Sino? Mimi, isigaw ko ang numero! Ana si Mimi, ang numero! Si Mimi, Hindi, wala ko sa mga malinong dapat yun. Okay, iutik lang sa ko, Ami. Congratulations, number 5! May iwan po si number 5. Thank you guys, I love you guys. Yakap po, isang mahigpit na yakap muna sa ating husband and wife. Wala pa, bros, wala pa. Okay, ganun. Bruce, before anything else, kilala mo ba si Mimi? Yes, ma'am. Ang batchmate elementary. Yes, Okay. Naisip mo ba noon na magkakaroon kayo ng ganitong pagkakataon? ano naman ma'am, dati nagkapangaya po yung Dati nag-try ka manguyab niya. O niya, gibasted ka ni Mimi, mga how many years ago na siya? Dugay na po. Dugay na po. Okay. Karon kay naa kay chance legit man eh. Baby, this time it'll be love and they'll find. Maybe now. Okay, next one. Kung meron kang hindi nasabi kay Mimi noon nung naliligaw ka pa sa kanya, anong gusto mong sabihin ngayon kay Mimi? That you have this second chance at according to her, mas sweet daw. Ngayong pangalawang pagkakataon, anong gusto mong sabihin? Wala siya po ng bago ako punta ng saya. Wala siya po ng bago ako punta ng saya. Ala, grabe! Manisin niyo! Wow! You know what, Tin? Tama lang talaga na nagpakasal kayong dalawa. Kasi dito na lang pala magkakaalaman na yung naudlot nilang pagmamahalan ay may pagkakataon ng maituloy dahil sa kasalang ito. Ano, maghilakpan kami! Mimi. Pili talaga ako yung van. Pili talaga ako yung van. Okay. At least formal sa harapan ng miyembro ng pamilya. Mi, anong sagot mo? Bruce? Ayaw na idamay si mama kay makatawa naman si mama kita. Okay. Your decision be the cook ka na, Mi. Bruce? Sabot-sabot na. Ano ba yan? Let's go now!
natin malalaman na nabasted pala si Bruce ni Mimi noon.